morning everyone! Welcome again to our channel. Welcome to my garden. Tingnan nyo naman ang garden. Ang lalaki at ang lusog ngayon ng mga plants na nandito. May nagpupukpok guys. Siyempre, patuloy pa rin ang ating patrabaho. Kayo dito sa Petit Jungle 2 para masilayan ng konti itong mga nanditong nagagandahan ng mga tanim. Nahulog si Nahulog si Staghorn Fern. Oh my God, hindi nakita ng asawa ko. Nahulog, oh. Siguro bumagsak yung nyug. Ayan ang nyug, oh. Sumama siya. Kasi dito yung nakakapit. Ala, ang dami kasing bunga ng nyug. Bumagsak, nahulog. Kawawa naman. Naku, baka mamatay. Ano ba yan? Nahulog. Ay, kawawa naman si Staghorn Fern. Hello, Staghorn Fern. Hello. Nahulog siya. Ano naman yan? Ang ganda pa naman ito. Teka't papalipat. Ito kasing aming puno ng nyog ay dinikitan nitong Epipremnum pinnatum. Ayan. Sana kung variegated yan, no? Meron pang silver sword dito nagtatago. Uy, may silver sword na nagtatago dito, ha? Tatago ka, ha? Kanday, nakatagong mga tanim dito, ha? Oh my gosh. Oh my gosh. Kanday, nakatagong mga beautiful dito, ha? Daming beautiful, ha? Naku, yung bonsai ko na sampalok, lumaki na. Why? Ala, matagal-tagal na akong di nakadalaw dito, guys. Oh my God. Lumaki na nang lumaki ang mga dahon at ang gaganda. Grabe. Si Black Sparrow. Tingnan mo naman si Black Sparrow. Ang gaganda dito ng makikita talaga. Tingnan nyo ito, oh. Ang ganda ng glossy na leaves of King Anthurium. At yun si Queen. Andun si Queen. Ayun, pinasilayan ko lang ng babahagya dito, guys. Si Ludovia, ang laki. Ayan yung namulaklak nung nakaraan. Wow! Ang lalaki na nila, pero usog, ah. Dami pa doon, oh. Ang laki na, ha? Yung mga anthurium natin nandito, nagsisilakihan. I-transfer namin yan galing sa balcony kasi syempre, nagpagawa ng bahay. Ito, oh, ang haba, oh, hanggang dibdib ko. Oh my God. No, hanggang chin ko pala. Ang laki. Tingnan nyo yan, naglalakihan, sobra. Oh, si Pink Princess natin ay nag-pinkish talaga. Ay, nako. Yung mga Angela natin, nakahilera dyan, ha. May maidagdag na naman dahil mag-propagate na naman tayo, ha. Ayan, dumadami kayo at lumalaki. Very good. You're all beautiful. I love you all. Mga halaman na love natin. Ito naman si Stingray ay Stingray pa rin. Pero ito ay nanganak na. 3 na ang anak ni Stingray. Ayan, oh. Pero yung isa di ko makita, 2, tapos yung pangatlo di ko alam, sana nailagay. Tingnan mo na. Si Black Cardinal natin, ayan, nagsisilakihan. Ang dami na ring mga roots, ha? For propagation lahat ito, ha? Ang daming roots, ha? Naku, hindi lang namin naharap. Si Tortum. Wow, si Tortum ang laki, giant. Wow. Very long na siya, very tall. No? Ang dami nating Adansonii, mga tricolor natin. Ang laki na rin ni
Ah, okay. Ayan. Naipakita ko konti yung mga halaman na nandito. Meron pa dun sa balcony. Yun ang diniligan ko kahapon na sumakit yung likod ko kasi bigla kong binuswat yung balde para madiligan yung yung milyona. Dahil dinamihan ko ng dilig dahil mainit. Sumakit yung likod ko guys. Pero at least okay na. Nag-exercise lang ako. Okay na. Nag-stretching. Yun lang pala kulang. So ayan. So naipakita ko ngayon ang garden. Ito guys, oh, ang laki ni Gabi. Gabi-gabi natin, laki. Hi Nong, kumusta ka? Okay ka na? Hala, oy. Merienda na. Merienda na Nong. Yan, nakabili na kami ng plywood. 10:50 noon time. Hala, di pa ako nakaluto. Hala. Let's go home. Nakabili na ng plywood. Nandun oh. Kita mo? Ayun, maraming plywood yan. Bumili kami dito guys kasi kailangan kailangan para doon. Ang ginagalaw kasi ng mga trabante natin ngayon ay yung flooring na ng 3rd floor. Kaya bumili kami kasi hindi naman nila sinabi kahapon nung nagpa-deliver kami ng naman doon sa Wilson. Wilson? Anong pangalan? Limson. Akala ko Wilson. Social tayo. Social. Limson's Hardware ay wala silang stock na ganyan. My Pati God. yan, maubos na rin. Palapit na maubos. Ala. Meron nga nagtanong doon sabi ko wala, tatlo na lang nabilin sir. Magkakaubusan ng materials dito sa Tagbilaran City guys. Magnegosyo na lang kaya tayo ng ganyan. Hindi pa. Mabili, sobra. Kaya enjoy naman nilang increase ng price. Yan, kasi in demand. My God. Lalong magbahal ngayon dahil mahal ang diesel ngayon. Kaya nga Transportation ng kalaban. Tapos weekly nagtataas sila minsan daily Pati gasolina dito, taas ng taas. Increase. Tao na lang hindi tumataas. Bakit ganon? Maglagay kayo ng high heels mga guys para tumaas kayo. Ano ba yan? Ang init pa. Grabe, sobra. So let's go home. Magluluto pa ako. Tingnan nyo yan, katedral nila dyan. Nandito tayo, papunta na. Pauwi na. So let's go home and cook para sa lunch natin. Tayo ng prutas. Daan tayo dito sa Suki. Let's go to Fruitfully. Ano meron? Lunch natin ngayon yung malasugi. At parisan natin ito iluluto ko ng garlic butter. Kaya maraming garlic dyan. And then dito itong ating mixed vegetable. Yun ang iparis natin doon. Ayan. Para kung ayaw magkanin ng iba, ito lang kainin. At saka konting tinapay or crackers, okay na. Uy. Pero dito may pinapakuluang baka. Ayan. Tagal pa yan, kaya ito na lang muna. Rosal pa. Ayan, iginisa ko lang sa white onions with butter and EVOO. Ayan. Yun lang ang pagluluto niyan guys. Madali lang. Very easy. Ito na yung malasugi steak. Wow. Ang ganda. Let's wait 3 minutes per side. 3 minutes dito, 3 minutes sa kabila. Ayan. At nalagyan ko siya ng garlic, nakita mo. Bahalang masunog yung garlic dyan, basta mga amoy. Kasi gusto natin yung amoy ng garlic
Uy. And then, ang mantika ko dito guys, butter and extra virgin olive oil. Yan. Gusto natin medium rare. Yung hilaw-hilaw pa na parang kilaw. Kasi pag na-overcook naman, pangit ng texture. Magiging dry ang ating malasugi steak. Copyright mo. And if you survive that, you will continue on in the competition as usual. What strange times we live in. Nita, uy. Tingnan nyo, ang init ngayon. Grabe, init. Super init. Ayan pala. Dito guys, ang lagi kong nakukunan yung matanda lang kasi nagtatago yung mga ibang mga trabahante kasi mainit sobra. Init kasi guys, sobra.
Nandito na naman tayo. It's already 5. Magpa-5 natin to 5. So, punta tayo sa taas, guys. Hindi ko na ipakita sa inyo ito kanina. Yung beauty natin is beautiful. Ayan siya. Si Beauty. Merong bagong dahon. Ayan. At si Jose Bono. Ayan, mga half-moon, ganun. Puntahan natin sila sa taas. Oh my God, ang sunset. Look at that. Look at the sunset. Look at the sunset. So. My God, ang liwaliwanag. Na makasirap, Apo. Oh my God. Nakatingin sa akin ang God. Oh? I feel like ang mata ng God ay nasa akin. Tara na naman, labas na naman tayo. Pamili na naman ang mga kailangan. Let's go, guys. Grabe ang sunset, guys. Oh, liwaliwanag, sobra. Oh my God, ang liwanag. Ito lang salamin natin, hindi maliwanag. Andito kami, mga sunset people. Mga sunset people ay namasyal after 5. Ang daming tao dyan. Grabe. Busy na dito. Parang wala na nga COVID totally, no? Ang saya na ng paligid. Wala nang COVID talaga. Sana patuloy na ganito, Diyos ko, Lord God. Ang saya. Ang saya-saya. Ang saya-saya. Wow, sarap. Wow, sarap. Ang daming masasarap. Ang daming masasarap dito sa parteng ito. Sarap. Hindi ko na nabidyohan yung subscriber ko. Sayang. Napicture ko naman siya. Kakatuwa naman. Ayan guys, nandito tayo sa video. Wala nga yung music kaya nakapag-video ako. 2 karton, 3. Dumami na naman ang nabili namin sa video. Papamili lang namin sa Island City Mall. Oh my God, daming pangangailangan guys. Ayan. Pahatot, good day. Parang si Inday Ruping. Dito sa, ano doon? Sa Jollibee. Sa Altasita. Mga gwapa. Mga suki na ako. There is BQ, the best. Always the best. The best ni sila. Yawa. Slice bread. Yawa. Naapay pa ana-ana. Yawa. Naapay nga na. Buta na, gold bars. Joke. Patawa lang. Ayan. Pamili na kami sa BQ. Ngayon naman, dahil nag-park tayo, may 100 na consumable sa parking space na ginamit natin dito sa Altasita. Bibili tayo ngayon ng something na mainom doon sa Altasita na supermarket. No?
Nakita mo yan? Yan sa harapan na yan. Ayan. Kasi gumamit tayo sa parkingan. Ito yung sinasabi kong 100 na consumable. Let's go inside. Bibili lang ako mainom.